Suabe kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakarinlan na saray balita, impormasyon at buog tataway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6 in punto. Masantos tan maabig ay kabwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan dyan na ba ito DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalupyo o dasayan kabwasan Magteriol Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanya technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agaw natin na Miyerkules Pizza 18 bulan na Pebrero 2026. Jada saray ulo na balita lokal. Radyo Pangasinan Balita. 35 anyos si laki na laed pasing ridad Cebu Asamsam. Radyo Pangasinan Balita. Laki akalwatan na dingkasan anti-illegal drug bypass operation. Radyo Pangasinan Balita. Construction worker na plag at 5 na taklay na uli 6,800 kantidad ng Cebu tanpaltog asamsam na otoridad. Radyo Pangasinan Balita. Tricycle driver unaharap at kason illegal drugs. Radyo Pangasinan Balita. Unda pagtayo o dasaray ulo na balita nasyonal. Radyo Pangasinan Almusal Balita. Timpan na sukiso kada kawalaan ng atong ang Visayas ta Mindanao ginapuan niya sukiso ko na NBI. Radyo Pangasinan Almusal Balita.
Duwara na Chinese warship sa amataan at gagawin niya joint exercises na Pilipinas, Estados Unidos, tan Australia. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. CBCP, iinganyoan iray politikon man fasting. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Trimester system, aralon niya maong na DepEd. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras niya alas 6:03 na kabuwasan tanatan wajaray detalye adasare balita da lokal. Oras na alas 12 GS na palbangon na nanggawa na anti-illegal drug bypass operation sa San Fabian Police dahil koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 napudagang ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio sa tanya anti-drug bypass operation so ginawa dyan barangay kaya nga bali na San Fabian. Yan ang resulta din paka-aresto na lakin man tao na 35 wala na sa residente na barangay ni Baloy Narvarte Abilang Baloy. Yan si Katoso wala listahan na street level individual asam-sama 5 na suspect. So sa kaya perason head cell da transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu wala balato na 0.2 gramo man na bili na 1,360 pesos. Sa kaya praso 100 pesos ya bypass money sa kaya unit ya Realme cellular phone tan sa kaya unit na ya Yamaha Mio motorcycle sa may inventory so ginawa din kagawa na operasyon sa ebidensya tan sa may suspect so inawita yung police station kaso ninsungay na section 5 tan 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 so isagap the korte. Radyo Pangasinan, Balita. Balulaki ang kaliwatan na dahil kasan na anti-illegal drug bypass operation na ginawa oras na alas 10:15 na labi Jada Sitio Dukok o Dakok Barangay Karanglaan na bali na Mabini Pangasinan sa may suspect. So mantaon na 32 ang kapanapan residente na barangay poblasyon na Dabilang Baloy. Sigato siningkat na Mabini Police Jad koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1 asam-sama dali man na suspect sa duwara na head cell da transparent plastic sa siya yan ang karga na Cebu awalaan na bulat ya 0.14 gramo mambili na 952 pesos sa kaya perason G1 500 peso bill bypass money sa kaya safety box na komando posporo taluran na piraso na 100 piso bill tan taluran piraso na 50 piso bill sa may inventaryo so ginawa sa makakupisgaan iya lugar sarap kumiskan druga tan narumiran na ebidensya so inawag yung police station kay baso suspect. Kaso nagsunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 sinsigip laban ed abitlan sa Radyo Pangasinan, Balita. construction na gawan anti-illegal drug bypass operation yung kasad oras na alauna 30 na pagbangon dyan barangay Nama Bali na Pusurubi Pangasinan sa may suspect sumantaon na 27 wala na live-in partner wala listahan na street level individual residente na barangay Malasin at Dabilang Baloy si katoy inareston tampul nasaray
Pusurubio Police, yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Regional Office 1, Gadgangan Mutla ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio. Asam-samad 5 na suspect sa 2 piraso na heat shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Awalaan na bulat ya sa kaya gramo, mambili na 6,800 piso. Sa kaya piraso 100 piso bill. Bypass money, sa kaya piraso na 1,000 piso bill. Budol money, sa kaya improvised homemade pistol ya ang kapoy serial number. Ya walay taluran bala na kalibre 5.56. Sa may suspect sa nawit ya da Pusurubio Community Hospital, kani pasilong at medical examination antes ya inawit ya police station. Unara pa da kaso nin sunggay na Section 5 tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 tan Republic Act 10591 o illegal possession of firearms sa abitlan na suspect. Radyo Pangasinan Balita. Tricycle driver na plug 5 na otoridad ay ginawan anti-illegal drug babas operation. Yung kasad oras na alas 2:28 na pabangon, Diada Purok 6 sa Barangay Tukok, Chris Valley na Bayambang, Pangasinan. Sa may suspect sa mga taon na 32, awalaan sa high school graduate, na barangay na talo na basista Pangasinan. Ito tuloy niya listahan na street level individual. Inaresto sa bitlang suspect na Bayambang Police, yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Regional Office 1, Lapod Gangan ng PNP Provincial Director Police Colonel Arbel Merculio, ya pa rin sa illegal ya droga at luyag na Pangasinan. Asam-sam na otoridad sulimaran na kadlima na suspect so heat shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu kasalat na 500 piso bill. Nansigatoy kinapkapahan na akarapas na otoridad so sa kaya heat shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu kan inawit yung police station sa bilan na suspect kaiba sa motorsiklo na suspect. Kaso din sunggay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 suisigop laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Street level individual sa kuti na otoridad at pinailit yung kampanya kontra illegal ya droga. Yung kasad oras na alas 2:30 na palbangon sa barangay Kapaan Bale na Balungaw, Pangasinan. Sa may suspect sumantao na 44 walaan na sawa dumaralos residente na barangay Aurelio 2nd David na Baloy. Sigato'y siningkat na yatampol na Balungaw Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA Regional Office 1, Lapod Ganga ng PNP Provincial Director Police Albert Merculio, yung pairon sa illegal ya droga at luyag na Pangasinan. Sa may suspect so inaresto kaya rin nyawat so sa kaya person heat shield na transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu. Yung balato na 0.37 gramo, mambili na 2,108 piso. Akong piska mo ito so taluran heat shield na transparent plastic sachet. Yung karga to na Cebu, balat na 0.47 gramo, mambili na 2,806 piso. Tanasam-sam mo sa kaya 100 piso bill. Sa kaya black Vivo cellphone, sa kaya box na modo na cigarette, dan sa kaya perason 1,000 piso bill. Sa ebidensya tan sa may suspect, so inawit dyan police station na Balungaw.
Pamkaso ng sungkay na Section 5, Tan 11, Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002, sisigapad korte laban ed abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Aga kaligtaso sa kayalaki at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yung kasad oras na alas 2:46 na palabangon. Jad barangay Banawang Bali ng mga Aldan, Pangasinan. Sa may suspects man tao na 26, wala na live-in partner. Ang kapayanapan, residente na bilang lugar. Si Katoy naresto na Intel Operative sa Drug Enforcement Team na mga Aldan na dyan koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Regional Office 1. Yan ang resulta din pagkakumpiska na sa kuya operasyon hit at sealed transparent plastic kasi yan ang karga na sibuya walay baraton 0.5 gramo walay kalorton na 3,400 piso. Yala ko to adasare ng panggap yung po surveyor samad 5 na suspect. So sa kuya operasyon na genuine 1,000 piso bill yabay bas money sa may suspect sunawit yung police station na Maldan kabiyangan dari kumpiska ebidensya sa drug act 2002 para po na suspect o the korte. Radyo Pangasinan Balita. Malasigi service sa Carlos City Jail laban at 20 anyos yalaki sa may balulaki suspect sa residente na Mejia Street, Barangay Poblacion, Bayan na Malasiki, Pangasinan. Inaresto sa bitlan na suspect makalanor din sunggay to the anti-carnapping law ya wala da silong na criminal case number ECC 1424 ya wala pitsaton na Pebrero 4, 2026 kasi katuing gangan na korte ya mampiyan sa kantidad na 3,000 piso. Radyo Pangasinan Balita. Maringalan, ere katumukulan niya balita da lokal. Antes na yung dapat gadasaray balita nasyonal. Wadyan ere pigaran palmano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sama-sama na naman ang tropa. RH Super nasa lamesa. Super ang kwento, walang halong drama. RH Super ang itagay, walang problema. Mas masarap pag malamig ang tama. Round 2 na, walang mawawala. Patak-patak mga tropa para tuloy ang saya. Super ang inuman, pang sama-sama. RH Super na, ang shot ng tropa. Drink responsibly. Gawing masaya palalo ang inuman. I-like at follow nyo na ang Red Horse Super sa Facebook. Drink responsibly. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AP Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O mga kaburito, magpa-advertise na! Kumangon na! Samahan ninyo mga kapaborito. Mabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 6:17 na po ng umaga. 6:17. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sinimulan na ang suyurin ng NBI o National Bureau of Investigation ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao para sa pagdakip sa negosyanteng si Charlie Atong Ang kaugnay sa mga impormasyong natanggap. May sinusundan pa manong mga lead ang NBI para mahanap si Ang na pinaniniwalaang nagtatago sa loob ng bansa. Gayunman hindi dinetalye upang hindi masunog ang isinasagawang magkakasabay na operasyon. Sinabi ni NBI spokesperson Head Agent Palma Malyari na patuloy ang natatanggap nilang impormasyon sa hatin. Noong Sabado, February 14, nang halugugin ang mga operatiba ng NBI Organized and Transnational Crime Division ang isang exclusive division sa Makati. Subit nung makita sa dalawang na relatado ng mga anak ni Ang. Saman, sinabi ni L. Secretary John noong nakalipas na linggo ay umabot na sa 10 operasyon ang mga otoridad batay sa intel reports, subalit hindi pa rin natagpuan si Ang. Hindi anya titigil ang mga otoridad sa pagtugis kahit pa may intel reports na nakalabas si Ang ng bansa. Una nang itinanggi ng isang payag ng tagapagsalita ng Cambodia Ministry of Foreign Affairs ang international cooperation na wala sa kanilang bansa si Charlie Chu Hai Ang. Umaasa sa seremolya na madarakip si Ang, lalo na't dinoble na umabot sa 20 million pesos ang patong sa ulo nito. Umaasa naman ang NBI na maglalabas na ang Interpol ng Red Notice laban kay Ang matapos magsumite na sila ng karagdagang dokumento noong Miyerkules, February 11. Si Ang ay may standing arrest warrant sa mga korte sa mga kasong kidnapping with serious illegal detentions at kidnapping with homicide kaugnay sa mga nawawalang sabongero sa pagitan ng 2021 at 2022. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, dalawang Chinese warships ang namataang nakabuntot at nagbabantay sa idinaos na 14th Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA ng Pilipinas, Amerika at Australia sa West Philippine Sea, malapit sa Bajo de Masinloc nitong Lunes ng hapon. Ayon kay Captain Adrian Vargas, Executive Officer ng BRP Tesa Magbanwa ng Philippine Coast Guard, biglaan ang presensya ng mga People's Liberation Army Navy na vessel, ngunit nananatili naman anya ito sa labas ng itinalagang Operation Box ng isinagawang joint exercises sa pagitan ng Pilipinas, Estados Unidos at Australia. Hindi rin naman anya nakaapekto sa kanilang idinaraos na aktibidad ang presensya ng mga barko at wala rin umanong anumang radio challenge na naganap. Bilang sa isinasang pagdana ng communication exercise, Maritime Domain Awareness, Joint Patrol, Tactics, Photo Exercise, Replenishment at Sea, at Hot Wash Debriefing. Nag-deploy din ang mga naturang bansa ng ilang air assets at 4 na surface assets para sa aktibidad, kabilang ang flagship vessel ng Philippine Coast Guard na BRP Teresa Magbanwa at BRP Diego Silang ng Philippine Navy, USS Dewey ng US at HMAS Toowoomba ng Australia. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, hinikayat ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na kumilos ng may kabuluhan para sa pagunlad ng bansa. Binanggit ito ng Pangulo sa kanyang mensahe sa Filipino-Chinese community sa ipinagdiriwang ng Lunar Year of the Fire Horse. Sinabi niya sa simbolo ng pag-uusad, pagsulong at lakas ng loob,
ang kabayo, samantalang ang apoy naman ay simbolo ng enerhiya at pagpupursige. Ang panibagong taon din anya ang pagkakataon para sa muling pagsasayos at pagsasagawa ng makabuluhang aksyon. Kabilang umano ito sa pagtatakda ng prioridad, pagpapatupad ng plano at pagtuon sa mga bagay na nagpapatatag sa bawat pamilya, komunidad at negosyo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hinikayat ng isang opisyal ng maimpluwensyang Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang mga politiko na mag-fasting at mag-abstain sa pangungurakot. Ang pahayag ay ginawa ni CBCP Episcopal Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Siliano sa isang panayam. Kasunod na rin ang formalang pagsisimula ng panahon ng Kwaresma ngayong araw. Kasabay nito, iginit din ni Ceciliano na ang pag-aayuno at pangingilin ay dapat sinserong isaga. Halip ng kaulang ng pan ng Kwaresma. Buman sa pag-aayuno at pangingilin na din ng hari sa mga mananampalataya na magkaw ang gawa. Giit pa niya, ang mga naturang practice ay dapat na isagawa sa lahat ng pagkakataon at hindi lamang sa panahon ng Kwaresma. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, iniulat ng Bureau of Customs na kabuuang 40 importers at licensed customs brokers ang sinampahan nila ng kaso sa Department of Justice bilang bahagi ng kanilang sustained anti-smuggling campaign sa ilalim ng pamumuno ni Customs Commissioner Ariel Nepomuceno. Ayon sa BOC, mula July 1, 2025 hanggang sa kasalukuyan ay nakapaghain sila ng 14 na criminal cases laban sa 40 importers at kanilang kinatawan at licensed custom brokers dahil sa paglabag sa Republic Act No. 10863 o Customs Modernization and Tariff Act. Ang kaso ay kinasasangkutan nila ng unlawful importation activities, kabilang na ang technical smuggling, misdeclaration at under-evaluation ng mga goods na naglalayong umuiwas sa tamang pagbabayad ng duties and taxes sa pamahalaan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nilinaw kahapon ng Department of Education o DepEd na ang panukala nila paglilipat sa trimester system ay patuloy pa ring pinag-aaralan sa ngayon. Binigyang din ng DepEd na nagpapatuloy pa ang konsultasyon hinggil dito at wala pa silang pinal na desisyon hinggil sa panukalang academic calendar reform. Ang paglilinaw ay ginawa ng DepEd kasunod ng questionin ng ilang mambabatas at mga educators sa overall implementation readiness ng panukala at kung paano makakaapekto ang planong paglilipat sa tri-semester sa classroom shortage, teacher workload at iba pa. Ayon sa DepEd, kinikilala nila ang structural reforms at long-standing systemic issues na ng kulangan sa sinilalan at kapakanan ng mga guro ay pawang interconnected concerns na dapat na magkasamang tugunan. Sinabi rin ng DepEd na ang panukala ay naglalayong suportahan ang mas malawak na education reforms upang isimplify ang academic planning, paghusayin ang paggamit ng instructional time at mabawasan ang workload pressures ng mga guro. Maniniguro pa ng ahensya na ang DepEd paniniguro pa ng ahensya ng DepEd ay masusing pinag-aaralan ang ganitong sistema pagpasok ng taong 2026-2027. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
At sumayin niyo ang ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin alas 6:28 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO, ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Hinikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Aba, ay magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay sa radio station yayag Garay Pangasinense. Diyan agla Paborito. Basista Bimal Paborito. Milyon Paborito. Labrador Paborito. Lingayen Paborito. Mga tarap Paborito. Tandiyan Orbis Tondo Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan.
Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang makakasama sa umagang ito, ang inyo pong lingkod ng bayan, Timog Pangasinan, Dennis Muares. At kasama din natin si kapaborito El Jurado. At dyan sa may technical control, ang kamukha ni Justine Alarcon. Dennis Trillo. Ayaw mo. Hindi, ako yung Dennis Martillo. Kalami babali, si Katwa. Si Engineer Dennis Pagkanas. Nasikat to Dennis Trio. Dennis Trillo. Kasi Dennis Manso. Dennis Martillo. Manso. Alabas na si Matillo Manso. Tamanson tara may ken. Maso man. Mason tara may Mansum. Tara may ken official Batingul. Ay agi. Siyempre are Batingul. Mason tara issue. Wala. Siyempre aliw gagawin da. May na-advise ang tara. Aliwan na may Kailangan advice tayo. Siyempre, batingol lang ko mo. Batingol. Repolitikon ni si Kwanan CBCP jay. Si kayuran politiko ya kurakot. Mampasting kayo mat. Ayun. Atan? Mampasting kayo. Saan kayo mandasal? Yakin. Ha? Bawasan nyo'y? Bawasan nyo'y kurakot nyo. Ano yun, imbunag, anunutang ko labay, tama na ibabalitak na ni man makakalagkak. Tawala may sakaya mayor, imbunag taon, amay, tuman, amay alay lakad man. At wala may, antula may tawagad sa may, wala ray, aman alay lakad, pero sinakulo. Amay mayor, ay, nan-alsay cross. Nang sinakulo mo. Nan-agtoy yan, nan-agtoy cruise. Lamon. Siguro balik na kasalanan to. Kaba mo. Kailaman. Siguro, Ken, may nambawas man na kasalanan to. Jada akarakal agtunton kasanan. Kanyan, nan pinitin siya. Nang pinitin siya sa kiditan, siyempre aramay kalugaran to. Uy, ni may mayor nan sinakulo kwanda niya singgarlay kilamat mablin agom pero lare man sinakulo dakal man sinakulo ya sangkot at sarate flood control project. No, kiniraratan. Mambawas sila kasalanan da. Wala ba yakin may agtuandara may bilyon kwarta kinurakot na sa flood control naging talagan na ken may kwarta na rin sa manlupwa singa flooding manlupwa singa kinmat manlupwa si mabila may critical level nasa may danum sa tay ken kawalaan na flood control ay siyempre umlupwa may danom natan araya natan ay umlupwa danom siyempre ang tinagawa to may danom mananap na may hanap na dalanan to may deralin to may kinla may napigtunduralin nadisyang lare na napigdisyang natalapos lare na natalapos untan-tutan natan araman so Kinet, opisyal na DPWH opisyal na saray gobyerno si kararaman sa walang bunig na satay flood control anomaly ay limupamutla kanya na nupimutla may kalusin ko anda bawasan ratan kayamanan da ipawil da sa gobyerno
Pero si Palara may kini, ang ipul na may kwartad daw gobyerno ay araman kasin kinukurakot da at buulan na ni paulgad gobyerno o wala nira. So ara may atirak. Kanya na kina wala mo lara so sara may ingkukulong nira. Singa si Karado Diskaya, sa nasawan Diskaya, si Karadi aramay sangkot at DPWH at Bulacan, wala nira sa politiko, diya sangkot at satan, kumon at may apuranda so panggawa na sa ato investigasyon tan i-prosecute dan tampol araman so sara may nagawa na saratan niya anomalya Anomalya. Asing election number at 2020 presidential election At 2028 si preparation to alam dito asing biro lanay pagnitan ni ken imusad su kaso agdani prosecute yaraman so sangkutan satan makabatik lamat ira tag ni guilty Lante. basta no agkani guilty sa tay kaso yan sigud daw si ka sarag mo ni batik atan pero no guilty ka la isang wala may verdict lang sa atan ya sika at agkala nayari Pero kanya posisyon wala mo may akakulong at sarag tumot so makabatik. tag ni guilty lampe Akakulong balot. akakulong ag ni guilty at wala batas mo lampe bangkit may banking kasi batas tayo mo Pilipinas Hindi mat. Balansyado mat. Katon lang di ba ang may logo to may batas at kin. Akapiring may kin. O yung babae nakapiring. Nakapiring. May timbangan para di man ang gapoy kin. Walang kinikilingan kung ano lang yung tama. Yun ang sino yung susundin. dapat na maparusahan yun ang mananaig. Manani siya satan. Saya kinlante. Pero mabayag. Justisya da Pilipinas. Sa justice system da Pilipinas balat sa ibabagada mabayag. Diyan karakol na kaso. Yabo yung binamot na sarato prosecutors. Pero dapat ko no mabayag sa justice system at mabayag da Pilipinas dapat no pondo'y gobyerno ni pantutungtungan dapat pastra. Kumon. Wala may padrino kasi singa palakasan system lang lamang may lang ituturudan walay kasalanan at sa panagtako de pondo'y gobyerno nga pumasukin mo. Ang ay nansaman nanansalat so administrasyon na Arroyo. Di ba kinaswanda? Ning kinaswanda antoy agawa. Ano sakit to? Nasakit. Initanday sa klato at baklaw. Dahil si tawagan sa man brace o brace. Tungor. Hospital. Hospital arrest. Insan kinlabat nansalat lang sa administrasyon. Duterte Simakin na presidente pinardon ba? Alam pardon alam presidential pardon ni Masyo kinda. Kasi presidential pardon ibig sabihin wala ginawa itong kasalanan tinatawad na kagabay man kaya na ken na akapaway ang may ang kapulami kaso to ay ang kapulami saklay tumot at baklaw balibay ken amay ken tulik na amay tingor to saman alabas ng 70 lador lang ako niya malay saman at diretsyon talaga tawal saklay to na atan lang ti amay ken singa nagagawa singa ribin sa amod politika so nagagawa naman salat sa administrasyon walay ikulong da walay pakawalaan da may ipuway da atan susami kaya mo nagagawala
Well, ay tayo matlante anta, wala mo tiray ng bubumbun, ya aratay kinay husgado. Ya si karatan sumakanta at legalidad na saratan niya kaso. Kanyan ipapalima tayo sa sikara. Tan manani siya timot, ya balansimot ira. Balansi. So Duara manaya kinto, duara. So, Kaso to. Noong 2011, may electoral sabotage. Correct. Hello Garcia. Skandal. Sa i-issue to 2011 na, sa issue ko no, may dayaan umano. Fernando Putan Sa 2007. Fernando po. Hindi, isa pa ito senatorial election sa Mindanao. Senatorial. Inaresto siya noong 2011 habang nagpapagamot. Sa hospital. Hospitalaris. Oo. Pero noong 2016, ibinasura ng Korte Suprema ang kaso dahil sa kakulangan ng ebidensya. Ayan. Number 2, Oo. plunder case. Nakakarad. PCSO funds. At ano may? Kaya may 2012, tama. Issue maling paggamit ng Napundo. 366 million na intelligence funds ng PCSO. Yun ba? Nakulong siya sa ito yung sinabi mo last. Veterans Memorial Medical Center. Ay, di ba na hospital? 2016 ay inabsuelto ng Korte Suprema Super Presidente dahil sa insufficient evidence. 2011 may 2011 may kaya na may electoral. sa Presidente sa atin, Sinoy Aquino. 2011. Siren. 2010 na presidential election, 2010. 2010. 2010. Pero nung 2016, nagpalit na ng presidente. Administrasyon. Duterte. Kanya nakapawala. Inabsuelto daw siya ng Korte Suprema. Okay. Wala naman tayong ano dyan. Paba, ano po yung question tayo sa ratan tayo, di malamot lang legalidad. Pero sa mata at tainga ng taong bayan, ano naman may itsura to? si katutal nante, wala ni may jada, ni amay, antutoy wala dahil kinay, pati may kinang sakit solo to. Taway tumalot, wari kinto bristo, nan kinla. Ang pula. Ang pula. Ano tagutan na may kinlante, si Kapuberito Ero, warda kongresit, yung patanay. Ang kaplisak na ito. Wala yung mag-shot tumamana yan. Wala mag-shot to, at may weekend ni. Ano ba yung malakis natin, hanggang pumala. Ililing tilabat, naturaman niya issue. Kaya may justice system sa pantutungtungan dyan. Lante, justice system. Pero, siyempre, undadalan, proseso. Wala tayong ano dyan. Wala tayong question dyan. Dahil yung decision. Agtimat king kasi, agtimat abogado, agtimat ang purimat at butang at Supreme Court, anto ka man niya ayin siya. Yaman na agagawa na saratan niya legalidad, na saratan niya kaso. Kanya nanti desisyon da, si Katoy, una rin tayo. Singasatan, dapat umunurmot yara tayo yakin, government official, so panangusar, nadarat, ataray aramay yakin, public vehicles, government vehicles, tani walay yakin memorandum circular number 2026-011 prohibition on the use of government vehicles during Saturday and Sunday and holidays kanto. Sa ganggan ng Lapuya at Department of the Interior and Local Government. DILG. Ito yung bagam sa ating paborito i-roll. Wala rin na sisitam yung tanira. Yung mga may pinalabas na memorandum circular ang DILG na muling ipinapaalala na bawal gamitin ang mga government vehicles sa araw ng Sabado, Linggo at holidays. Maliban lamang sa mga
official na functions and duties tulad ng mga ambulansya, Oh. yung mga multipurpose vehicle sa barangay, Barangay, oh. yung mga patrol car, Oh, yun nga po. patrol ng polis. Oh, ayan, talagang kwan yan. Kahit anong kwan yan. Kahit anong araw yan. Oo. Pwedeng, Pero yung mga red plate na makikita mong government vehicle. government vehicle na ginagamit ng Sabado at Linggo, Na hindi official. Oo. Pwede raw gamitin ang government vehicle sa Sabado, Linggo at holidays kung mayroong kaukulang official business o pagsasagawa ng mga opisyal na tungkulin na may kalakip na probadong trip ticket. May dokumento dapat. Ayan. Ang layunin nito ay upang tiyakin ang wastong paggamit ng kagamitan ng bayan at iwasan ng personal na paggamit ng mga resources ng gobyerno. Ang sino mga kondya mahuhuli inalubag, maaaring maharap sa kaukulang sanksyon administratibo base sa umiiral na batas ng Civil Service Commission at ang Commission on Audit. Ang mga saklaw dito Oh. ay lahat ng elected at appointed local officials. Kaya mahigpit na nagbabawal ang paggamit ng government vehicles at personal na lakad na ayon sa pinalabas na memorandum circular, maaaring maharap ang sino mang gumamit sa paglabag sa Republic Act 6713 o ang tinatawag na Code of Conduct and Ethical Standard. Ganon din sa Commission on Audit, Circular at Administrative Order number 239 series of 2008 na nilagdaan ni dating Pangulong Gloria Arroyo na nagbabawal sa mga paggamit ng mga sasakyan ng gobyerno para sa mga layuning hindi opisyal. Ang mga sasakyan ng gobyerno ay dapat gamitin lamang sa mga opisyal na gawain na hindi maaaring gamitin sa personal na lakad, pribadong okasyon at ang mga pamilyang lakad. Kung may makita kayo na red plate at ginamit ito sa personal, kunan nyo ng picture litrato. Kaya nga. Ipadala nyo sa tanggapan ng DILG yung plate number, makikita nakaparada sa mall. Meron ba? Meron. Di ba? Meron tayo nakikita yung van na red plate. Nakaparada sa mall. Anong ginagawa nun? Sa mall, nagpapalamig? Kaya nga yan ang kung sino may-ari nun, kung sino may-ari dyan, meron ng memorandum circular ang Department of the Interior and Local Government na mahigpit na pinagbabawal ang paggamit ng government vehicles sa personal consumption o yung personal na lakad. Personal na paggamit. Humanda-handa na kayo baka kayo ay mahuli na gumagamit sa mga government vehicle, red plate na vehikulo. Paano yung Kasi meron tayong nakikita na government issued vehicle sa mataas na opisyal. Mataas na opisyal. Basta hindi pwede yun sa kanila sa mga Sabado Linggo. Hindi kasi nakasado sa bandog yung sasakyan ng opisyal. O kaya bawal. Isang malalaking ban. Ay bawal yun. Isang service na nandun yung opisyal at merong dalawang backup na ban din. Private government issue na paano yan? Bawal yun. Pupunta na Maynila yung opisyal. Kailangan niyang yung may trip travel. Mansugal. Mansugal. Baka official sugal. Business. Official sugal. Baka may official business. Kaya yung mga pinurchase ng munisipyo na sasakyan ng mayor, vice kasi mayor. ganito yan Okay. Paano yan? Hindi nila pwedeng gamitin yun ng Sabado Linggo? Hindi pwede.
Hindi pwede kasi government vehicle yan eh. Okay. Saan ba galing yung yung pira na pinang-purchase, pinang-bili dyan sa mga government vehicle yan? Ano yan? 'Di ba galing sa buwis ng taong bayan? Dapat mas malinaw yung memo. Oo. Mas malinaw yung memo na kahit doon sa may mga mataas na opisyal sa isang bayan o probinsya o kahit saan man, yung mga government issued, bawal nilang gamitin ng Sabado at Linggo. Bawal talagang sige, ayun ang nasa kwan. Nakalagay dyan, mukhang kulang eh. Oo. Pag mas mataas na opisyal, bawal landa. Siyempre bawal ata. May DILG Mad munisipyo, nabagaan to may mayor. Kasi sabi dito saklaw dito ang lahat ng elected at appointed local officials. Yun. Okay. Saklaw lahat eh. So, lahat, wala pong pinipili ang batas na ito. Di madali lang yan. Pag nakakita kayo ng red plate ng Sabado at Linggo, pwede nyo picturean. I-forward nyo sa DILG. O bahala nang magpaliwanag yung issued vehicle, kung anong bayan yun. Kunyari, magsulat din yung DILG dun sa, kasi matitrace nila yan. Kahit na yung plate number lang ang i-forward nyo at i-justify nyo na yun ay araw ng Sabado. Anong ginagawa nyo yun? Diba? Yun yung mga kung ngayon. Yun yung binabas na memorandum circular ng DILG na dapat ninyong sundin. At para hindi kayo mahuli. Ito pa. Naalala ko lang. Hindi siya government issued. Private. Private na bihikulo ng opisyal. Tapos? Pero si gasolina to balot isusup-sup to yun. Gobyerno? Kasi nga dalulik-likan na agay abak da. Galing sa gobyerno yung... ang magbabayad, LGU. Okay. Yung ko ngayon, yung resibo. Kasi kukuha nila yan eh. Ang commission... Hindi, kakutsaba dami gasolinaan. Hindi, ang kung kasi commission on audit, ang commission on audit, very strictly sa mga ganyan. Okay. I-justify mo. Wala rin makakalusot. Kaya yung isang kausap natin na Good Samaritan, na empleyado ng munisipyo, mangkalawakin at milyon-milyon subabayaran dahil gasolina. Natanan imbestiga. Tamanaya, amin na service to, may atagay official di Madbalay da, amin na service to, kakargaan to, tapos wala lang automatic plate number na government issued, so ikarga da. Diyan subo. Anong nang tuman niya kagagawa, kasi gasolina dalawa 200 to 300,000. Di ba? So, walan 1.5 million. Kasi atan ito, singaan taklatan singatan may kin, may nakalimaykin, may supervisor to may kin, may gasolina. May gasolina, may supervisor to man illegal da. Illegal da eh. Tapos ito, parehas tira man tatakaw. Ito si Karay ka. Tatakawan to may kumpanya, yakuan to, saan kinutsaba to may tuo to may atagay opisyal, walay pitik to mga. Singaatan lamay kin eh, amay atan niya ayon siya, atan may wawang-wang to. Sabi kanyan. Ay, inagkada mo ito sama na may opisyal. Kakutsaba. Kutsaba. Kanyan naratan. Naluganan da. Walang private vehicle. Say, unsusud di man OR. Kasi pampora ire. Kargada, may plate number 2 may government issued vehicle. Kaya yung mga ganyan dapat masita at dapat na maimbestigahan, matanggal yung mga ganyang gumagawa ng hindi maganda na ninanakaw ang pera ng gobyerno. Masimpleng pagnanakaw yan. Siyempre. Atagtagila lang ti sweldo. Aga makapampagasolina ay sarili itong luluganan. I-charge to need munisipyo. Kung laba no, may luganan to sakoy. Ang tadakil. Kanyan na aratan kumonso na sita na sa Commission on Audit. I-audit dam maong. Hindi, kasi si Kowa mo, nung turara may papeles siya walang arap to. Si katulabag. Papatan to naman, ay ang plate number,
Ay may kin madam, may lilibor na kin man Pero dapat aware so local government unit isatan amay akin balbalog so aman lanti. Igagasolina. May tuto may mayor mangkalawak na balbalog. Balog. Okay, balog eh. Pero wala LGU balot, ya mismo na may luluganan to may mayor si katumo suka kargaan day. Lante. Mambayar so LGU. Si katuratan. So nipeg ken. Walay sakay balay, balay tantunan. Agtumat ibabagan amin. Lante. May isang bayan ho kaming kaya nalaman namin na yung isang ahensya ay maakas na gasolina samantalang ang may luluganan agamot umbabatik. Lante. Umbatik labat no. Umbatik lang. Ha? Baga kami ibabatik ko may luluganan Kaka-standby labat eh. Standby Ano ay ken. Commercial tanig. Sige. Magandang umaga sa mga Pangasinan Andawis Luyag, ng Kabuluan Eagles Club. Ayan. Yung mga kuya natin dyan. Ganoon din na Eagles Response Team Region 1 at Philippine Coast Guard Auxiliary. Mula kay ERT Region 1. mula ito kay Sari P. Tirado ng Alaminos City. Good morning kay Kuya Rodul Lasariaga. Si Marcos, magandang umaga. Hindi na Helen na Ibasan Labarias, magandang umaga. Si Carolina Balisca Riluy, classmate kuya, si Carolina Balisca Dasul. Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Mayra Meriti Lapid, magandang umaga. Ito kilala mo ito Si Anita Dumasin Rulusta. Ay, di tanod kintan, si Madam Anita. Di tanod Barangay Makabito. Makabito, ayan. Good morning, sa kayo dito Barangay Makabito, si Kapitan Saldi Bauson, makuli-kuli lawas, may kimanaya, medical mission danan na binagiagaw. Successful, dakala lima. Lunes yan, di ba? Lunes. Pigaraman, so, almost 800. 800 yung masulok. Ata not sponsored by Aramay Ken, wala od Amerika. Aki coordinate mo tira the provincial government. Insan na ipoit mo na provincial government so samay at totoo to dita. Pero wala ray ken, wala ray kindita nararamay manangaro ya tagaditan ed Makabito. Ya wala red Amerika. Raratan so ken. So non-initiate. Correct. Yung coordinate naman at local government unit na Kalasyaw. Panamaglay na Mayor Patrick Agustin Karamat. Ayan na successful congratulations Mayor, congratulations Kapitan Saldi Bauson. At sa niya successful free medical mission. Tulong nasara may kabaranggayan mo wala Amerika. Si Carmen de la Cruz dan si Madam Geraldine Munoz de la Cruz na San Carlos City, magandang umaga sa inyo. Good morning Carmen. Ayan, dyan sa San Carlos City. Okay. Wala may ating nalkunluri. Si Carmen matutulong wala pribado na kipasok lalo man politiko kuanda ay hindi basa ang pagdidesisyon sa ganyan lalo na sa may kipapasan to. May kipapasan to sa Kintan sa INC. Hindi yung basta-basta katon man enjoy like Caramil tan si Madam Geraldine at sa tayo panagtulong man enjoy lara ang gano wala na pribado na kipapasan. Ayan. Sa ating pagbabalik, talakayan natin ang reklamo rin tungkol sa right of way. Right of way? Right of way. Kasi may nag-text dito. May reklamo siya sa right of way. Ano ba ang nasa batas? Atin pong tatalakayin, makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame un
Buksan ang putat-putang informasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 7 na. Time check is brought to you by RH Super, ang shot ng tropa. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy natin mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bag, leave this kind, and cover the place where relaxation is comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for kind of occasions. James Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Ganito ang tunog ng sulit. Red Horse Beer. Masarap. Suabe sa bawat patak. Ang pagre-relax, mapapasarap. Sulit ang inuman ng barkada. Pasarap ka muna. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Red Horse Extra Strong, the number 1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say Tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Cupwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number 1 pop music station. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Alas 7:07 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan Maabig, Kabuasan, Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bacterium Lingkura, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Palenyo Palaganas. Ayan, magandang umaga sa lahat ng mga nakikinig. Michael Mariado Suganog, magandang umaga. Si Helen Larias Ibasan, ayan, magandang umaga sa inyo. At ganoon din si Maribek Rivera Balason, ayan, ng Dasol, magandang umaga. May nag-text dito kapaborito Errol mula sa 0922-628-9166. Sabi niya rito, Sir, magandang umaga. Yung kapitbahay namin nagpatayo ng bahay, wala kami madaanan, nasa likod po kami, ano po dapat ng kawin sana. Bagam saya Errol. Patay yung bahay nila. Merong iral na batas tungkol sa right of way. Karapatan ng may-ari ng isang lupa na dumaan sa lupa ng kapitbahay upang makalabas sa pinakamalapit na pampublikong daan. At obligasyon na magbigay ng daan ang may-ari ng lupa na nasa harapan. Ayan. So, ilalim ng... Alam mo yung merong, may bagong biling bahay sa harap. Maraming bahay doon sa likod. May right of way at nasasako pa dalin to. Kailangan kang magbigay. So, ilalim ng Civil Code of the Philippines, ito ay isang uri ng easement kung saan ang isang dominant estate ay binibigyan ng karapatang dumaan sa servant estate. Ang servant estate ay tumutukoy sa lupang nagbibigay ng daan o burdened property sa kapakinabangan ng isang lupa o dominant estate. Yan ang yan ang lupa na may yung easement ito tawag yung right of way kung saan dumaan ang dapat padaan yung may-ari ng lupa kung may mga kabahayan sa likod, dapat sila makalabas papunta doon sa pampublikong daanan. Sa ilalim ng batas o civil code, ang may-ari ng servant estate ay inuobliga na magbigay ng daan. May may mga 4 na requirements para sa pagbibigay ng right of way. Yung isa dyan, kung ang lupa ay napapalibutan ng ibang pribadong lupa at walang labasan sa pampublikong kalsada. Yung isa. Yung pangalawa, may karampatang bayad o indemnity na ibibigay sa may-ari ng lupa. Yan, sa may-ari ng lupa. Ang daan ay sa pinaka-maikling distansya sa kalsada. Yun yung sabi kanina, di ba? Ang daanan ay dapat na may least prejudicial sa lupang daraan. At siyempre, yun yung mga 4, mas mainam kung dumaan sa tamang proseso. Nakukuha naman sa pag-uusap. Ayan, para maayos sa nausapan negosasyon. Kung hindi magkasundo, kinakailangan maghain ng petisyon sa hukuman upang malaman ang legal na proseso. Tama. Hindi maaaring ipag-sapilitan ang right of way kung may ibang paraan naman o hindi sumunod sa 4 na requirements yung binasa natin kanina. Ang pag-iwas sa gulo at pag-uusapan ng maayos sa pagitan ng magkapitbahay ang pinaka-mainam na solusyon. Gaano daw ang lapad ng yung easement of right of way kapaborito area? Hindi naman nakatakda sa tiyak na sukat. Halimbawa, 2 o 3 metro sa ilalim ng civil code. Ay sinasabi sa batas ang daanan ay dapat itatag sa pinaka-maikling distansya at pinakamaliit na pinsala ng lupa. Yung daanan at sapat lamang na yung makadaan yung mga tao. Pero yung iba kasi
very considerate. Oo. Nakikita nila na kung tao lang ang makakadaan, Mm. paano to no walay emergency eh? Kaya Paano nga. to no walay tricycle day? O Di ba, ba? malala mo, meron yung nakausap natin na mayor noon, na siya yung, yung nagresolba doon sa daanan ng, yung bangkay. Mhm. Oh, Tama. Di ba meron yun? Hindi makapasok yung Oo. karo, kaya yung right of way, Pati yung, hindi may, yung ano mismo, yung bangkay. Yung bangkay. Oh, hindi makadaan. Hindi kasi makadaan. Oh. Yung kaptanda, meron din. Di ba? Yung kaibigan mo na nagwala dahil yung bahay niya nasa likod. Nasa Maraming bahayan. Oh. Like may subdivision. Mm. Agara mangingitan na right of way. So, Wala. Si Sally o so kinya. Dakala kaabungan dito na Ay, kapatan lante. nyo. Kanda. Kin. binabigyan nila. Di ba? Sa ilalim ng Civil Code of Philippines, Article 649 at 657, ang may-ari ng lupang na nakulong yung kanyang lupa para paliburan at walang daan patungo sa pampublikong kalsada ay may legal na karapatang humingi ng right of way. Pag marami doon. Ngayon, libre yung mangingin May bayad. Kako lang dyan, bayad Ang minsan kasi kini, sa pakatalos dararami landowner, may kakaroon right of way, ganun na lang. Hindi po. Ay hingi ng right of way yung tao, yung mga residente doon sa likod, pero may karampatang bayad. Paano ito no apadiri? Kaya nga. Na may manlilibar, manlilibar. Tama na wala right of way, apadir labat. Apader. Pagbagon nyo, ipaialis, so pa yung manggaso siya, may makinggawa. So yun, may kakaroon na. Ayun yung karampatan na babayaran, di ba? Hindi libre. Hindi libre. May mga din may mga yung talagang pag kinausap mo, din pakikinggan kanya. Yan. Merong mga yun nga, yung very considerate, may mga magbibigay. mga pusong mamon na manangaro mo at kakaabay ito at mangitala libre. Depende na rin sa usapan. Ayan. Kung hindi kayo magkaunawaan bago kayo magdemanda, kinakailangan na idulog ninyo. Idulog muna ninyo yung usapan ninyo sa barangay para sa yung pagkakasundo ng bawat panig. Diba? Kung tumanggi pa rin ang kapitbahay matapos ang barangay, maaaring maghain ng petisyon para sa easement of right of way sa korte upang pilitin ito sa pamamagitan ng batas. Kung yung hinarangan ang isang existing road right of way, maaari kayong magreklamo bilang paglabag sa iral na easement right of way. Diba? So, yun po yung mga dyan. Panuntunan na dapat ninyong sundin. Kung sakaling yung nasa harapan ayaw magbigay ng daanan ninyo, dahil sa tamang proseso, pupunta kayo sa barangay, at yung barangay council pupunta doon sa area, titignan na kung ano po ang nabiging sa ngayon, batasan pa yung nasa harapan, it's time na pupunta kayo sa korte at maghain kayo ng pero ang pinaka mainam dyan, ang pinaka the best dyan, dapat humingi ng pabor na kayo ay nakikiusap. Nakikiusap. At mapagpakumbaba na pakikiusap. Diba doon sa may-ari? Dahil, siyempre, kahit paano, tao rin yan. May puso rin yan. Kaskasyan mat, wala nunutulan lamang tan sa bagay, kaskasyan mat iralal, dimanad banag. Correct. Huwag pinangbigyan, yung mga tao doon sa likod, kada undalan di matabong da sanda makmak na mura. Ayun. Ay buwis ni. Mo inagaw-agutan. Isa sambada ka. Di ba? Ang mo na awitan.
Lanti mo. Medalin. Oh. Hanggang ang tikawang tutan, hanggang sa kiakop, hanggang pinawi mo. Kaya right of way lang naman dapat na pinapakiusap. magkasundo ang bawat panig dyan. O, lalong-lalo na, yung humihingi ng right of way, dapat na magpakumbaba. Hindi mataas yung kanyang busis. Diba? Para kayo pagbigyan doon sa kahilingan ninyo. Oo. Okay, may mga reaksyon dito mula kay Efren Espinosa. Pwede po ba makialam ang may-ari ng lote kahit ito ay may mga documents at pumayag na siya na ito ay magiging right of way? Kasi meron dito sa tinitirahan ko na laging naninita kasi lupa niya daw dinadaanan ko. Siyempre kung mayroon ng dokumento, ibig sabihin may deed of donation na idinodonate ng may-ari sa barangay bilang public consumption yung naturang lote na yan bilang right of way. So wala na siyang pakialam kung idinonate niya kung may dokumento na yan. Okay, si Joy Fernandez. May karapatan po kami manghingi ng right of way sa may ng lupa dito kami likod ng lupa niya. Pwede kang makiusap. Makiusap po kayo kayo ay talagang may nabagbag mo sa pagoda mataya, may tungtungki mo. Correct. Kasi ang kapoy araw niya dalanan mi, araw-rawi liberan mi. May amuyutin nyo balibag. Luwan sa may Sagpa-sagpa may dadalang kilabat at mamaong kini. Si Nico Buin. Sabi niya, magandang umaga po. Kilala ko po ang nagreklamo sa inyo. Sa totoo, nagbigay kami ng right of way na daanan ng tao kasi kawawa ang mga nasa likod. Di ba? Wala rin makin gaway dali niya, very considerate. Di ba? So, nung kumparaw, 1990, meron ng right of way. Meron na pala pero, ang sabi niya dito, ay yung isang may-ari sa likod ng bahay namin, humihingi siya na para makapasok na yung kanyang sasakyan. Another, pakikiusap yan. Para nasa pakiusapan po yan. Nasa kanya. Si kayo at untan niya, inidandakilan ng sasaman pero si reklamo mo. Anto may reklamo? Yung nagara pagbigyan. Hindi na pagbigyan. Mali naman yung sumbong niya. Ang kasi ang sabi niya rito, meron na yung existing daw na right of way noong pang 1990. So tao ang makakadaan, hindi sasakyan. Ang hinihingi daw niya yung hinihingi niya para makadaan yung sasakyan niya papunta sa loob. Kasi si aray totoo natan. Kahit paano nawawalaan laray motor. Tricycle, luluganan. Kaya nga. 'Di ba? Pero yung magkaroon ka ng sasakyan at nasa likod ang iyong property at ang right of way ay lakaran ng tao, may kasi kayo. Sabi, may kasi kayo. Gano kinlabat kunyari at nasyakta nawa. Ang gano may existing laya right of way so iteryo pero nangyari Lucas Antilaba na daiset yan makalabas may lala ito meron na ano rin meron pa experience yan merong right way hindi siya sasakyan motor lang tricycle walay man dadialysis di mabanag ayun ang kanya walay pasyente di mabanag kasabid mayor may problema si akitong tungot ame mayor nayarin idiretay daiset mamapatambal may mabanag aga makaakar iakar dat ospital yung mampapatambal di at least kahit pa para may doon mambibilay tanay akatulong kayo for emergency purposes yun ang dapat nabigyan ng kaunting yung konsiderasyon aliwan forever matani no gabayon ikinla bawin la itilak laba la may existing ya donate di sa nagtumot correct. Sabi ni 0922 ito yung 0922-628-9166 tanong lang po if nakabili ka ng lupa sa loob
wala ba akong karapatan na humingi ng karagdagan o para makapasok yung aking sasakyan? Wala na po kayong magawa dyan, madam o sir, kung ayaw kayong bigyan ng karagdagan. Kasi lupa niya yan eh. Pero makiusap kayo, baka sakali. Baka sakali. Wala namang masama kung nakiusap kayo ng maganda, di ba? Pero pag kung talaga ayaw niya dahil meron ng existing, wala kayong magagawa. Alas 7:22. Uy, condolence nga pala sa pamilya Tuliao at Calagno. Dahil pumanaw na si Juana Tuliao Calagno sa edad na 94. Ang kanyang mga labi ay nasa barangay Tuliao, Santa Barbara, Pangasinan. Ang libing sa Sabado. Kaya lahat ng mga kapamilya, kapartidos, kakilala, Madam Juana Tuliao Calagno, yung mga taga-Dasol, punta na lang ninyo dyan sa may barangay Tuliao, Santa Barbara. Malaki yan sa may boundary ng Kalasyaw at Santa Barbara. Ngayon natin, natin ng ang mga kaibigan, kapamilya ni Filomena Dion Jukino. Mother ito ni Rolly Jukino. Siya po ay sumakabilang buhay na. Si Madam Filomena Jukino sa edad na 77. Ang kanyang mga labi ay nasa barangay Kabilukaan, Kalasyaw, Pangasinan. Ito ay ihahatid sa huling hantungan, February 22, araw ng Linggo, sa oras na 7:30 sa Garden of Eden Memorial Park sa Kalasyaw. Good morning kay Ray Bungar, kay Mary Grace Migano del Monte, kay Nida Layusa Damasco, sino pa? Si Maki Mapalakapak Soriano, Taing Palos, ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Edelberto Jr. Peralta, magandang umaga sa inyo. Okay? At saka yung mga ibang viewers natin na nanonood sa kailang mga tahanan sa umagang ito, magandang umaga. Diyan sa may Samora Food House sa Barangay Ambunaw, Kalasyaw, si Manager Delia, yung coker nila, si Mami Helen, si Angie, si Maria, si Aisa, si Esther at si Buknoy. Ayan. Good morning po sa inyo dyan. Good morning po sa inyo. Good morning din kay Kuya Ramon Bautista Sr. Uy! Dyan sa may Region 1 Medical Center. Dating Vice Mayor, dating PCL board member, at siyempre, nandyan siya sa may Region 1 Medical Center. Kasama yan ni Medical Center Chief, si Dr. Roland Mejia ng Region 1. Magandang umaga sa inyo. Sa inyo mga kandyan. Magandang umaga rin kay sino pa yung mga nandito na napapabati. Okay. Good morning kay Esther Ramos, Barangay Mangko, Kalasyaw. Rin kay Teresita Biala. Si Alice Munoz, magandang umaga. Si National Brand Pool, magandang outpost dito sa Karanglaan. Si Merlita Abilia, ayan mo, sabi niya, Myra Merite Lapid, good morning, sabi niya. Si Sylvia Romero, magandang umaga. Gawin din, kay Kagawad Regan Kilaton, magandang umaga. Magina Kurda, magandang umaga. Si Amads Ejo, Ernesto Balikat, magandang umaga. Lisa Sim, si Kagawad Dio Quinto Pierreta, magandang umaga. May sudumarungal tayo dito na Barangay Bunlag. Ayan. Thank you very much po. Sige. Mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away.
Mag-exercise tayo. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Hey, si Vice Mayor Kevin Roy Macanalay, good morning. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Ay, si Councilor Elias Villanueva, good morning. Good morning din kay Councilor Jose Lorisco. Hey, si Councilor Jopi. Si Councilor Mike Sison. Mike Sison. Oh, Councilor, good morning. Si former Councilor Jika Espesyal. Official. Ayan, magandang umaga, espesyal. At ganun din kay former Liga President Carlito Dion ng Barangay Wood, Kalasyaw. Good morning. Good morning. Si Joel Calvo, magandang umaga. Hey, Makinis. Ayan. Good morning din kay Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambotel. Malapit na yung Barangay Pistanyo. Si Art Eustaquio, good Eustaquio, morning. ayan, yan si Ergio Casiao, palagi nakikinig po sa ating platundunan. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Si Madam Mami at Boss Carlo, magandang umaga. Ay, si Sir Bayan, good morning. Gandun si Sergeant Esteves at Madam Jubet at Piado Esteves. Magandang umaga. Magandang umaga din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan at din kay Rosa Flores ng Mangaldan. Sino nga pala? Si John Lapore na kay Anolid. Aha. Mangaldan. Ayan. Magandang umaga. Maxil sa radyo to. Oh, thank you. At siyempre lahat ng mga nanonood sa kailang mga gadget at nakikinig sa kailang mga radyo, sa kailang tahanan, magandang umaga po sa inyo. At kayo po nagpapasalamat ng marami sa inyong pagsubaybay sa DWGE. Magandang umaga sa inyo. Okay, wala na po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtarinig ko, Ratimog Pangasinan, Dennis Buharis. At kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Dennis Trelio Palaganas. Ang tabayana ng susunod palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknaay Balay dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboritong Dennis Mujares